What's up mga madam? It's me again, your mamita. Mga madam, ipapakita ko sa inyo, magluluto tayo ng... Dito lang pala ako nagluluto sa labas, sa tindahan ko. Naglagay ako ng single kalan dito. Ng single burner. Habang nagtitinda ako dito na rin pala ako nagluluto. Ayan po, maglalagay tayo ng asin. Maglalagay tayo ng asin kasi magluto tayo ng isda. Ayan, asin. Tapos, ilagay natin ang sibuyas. Ayan po, nagpakulo tayo ng tubig. Ayan, dito pa ako nagluluto kasi nagbabantay pa ako ng tinda. Naglagay ako ng kalan dito. Ilagay po natin yung kamatis. Ayan po, naghiwa ko ng kamatis, sibuyas kasi mag-ano po ako ng isda sa sabaw. Ayan, sa kamatis, sibuyas, saka luya. Ayan po. Tapos, ayan po yung isda natin, yellowfin tuna. Ayan. Sasabawan natin. Tapos, haluan po natin ng talbos ng kamuti at saka sili, green. Yan, antayin natin kumulo natin yung tubig bago lagay natin yung isda. Takpan muna natin. Ayan po, kulo na po yung tubig. Ayan po. Lagay na po natin yung isda. Sarap. Ayan, dito na po kasi ako nagluluto dahil walang ano sa tinda ko. Ayan. Ayan na po yung isda. O, papakuluan na natin. Ayan, pagluto na, ayan, ilagay na po natin yung cubes para masarap. Mamaya, ilagay na natin yung talbos. Yung sahog natin. Takpan muna. Ayan mga madam. Luto na po yung isda natin. Tanggal na natin yung takip. Ayan, luto na. Ilagay na natin yung talbos. Yan, sarap. Ilagay na natin yung talbos. Sinabawang yellowfin tuna. Yan po. Dito po kasi nagluluto dahil ano, may sili, green. Yan. Yan. Ang sarap. Yan. Luto na po ang aking sinabawang yellowfin tuna. Dito ako nagluluto sa labas. Yan. Sarap. Dito lang po ako nagluluto kasi ano, para may bantay sa tinda ko. Yan, pakuluan natin ng saglit para patayin na natin. Ayan po mga madam, luto na po ang aking sinabawang. Tikman po natin. Ayan po, ang sarap. Ayan lang mga madam, patayin na natin. Ayan mga madam, luto na po ang aking sinabawang yellowfin tuna. Huwag lang po kalimutan, i-follow, i-like and share, i-subscribe na rin. Salamat!